Susubukan natin ang trending na no water chicken soup. Posible nga bang makapagluto ng sobrang lambot na manok nang hindi gumagamit ng kahit isang patak na tubig? Tara, alamin natin ang sikreto sa likod ng viral recipe na ito. Look at that golden broth! The meat is so soft it just falls apart. No water added, just pure flavor from the chicken and veggies. Napakasarap at napakalambot talaga! Anong recipe pa ang gusto ninyong subukan nating lutuin na trending ngayon? Comment down below, and if you love this video, please give it a thumbs up and subscribe to CMT Kitchen for more unique and easy recipes. Happy cooking!